Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po. At ayan. Sana yun, nawala na tuloy. Sana ba yun? Nawala na yung ating ito yata ito. Ayaw. Alright, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out sa lahat ng ating mga solid na subscriber. Maulang hapon po. Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon po ay hindi ako nakapasok kasi napakalakas ng ulan kaninang umaga. Lubog na yung dadaanan papasok. Kaya po hindi ako nakapasok. Pero blessing pa din na hindi ako nakapasok kasi nga nandoon ako sa kabilang yung tinutulungan namin na live yun. Ito po, Bliss and Grateful. Alright. Pero bagong lahat, mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out. Ayan, kay Bugs, yes, mega love shout out. Alright. Kay Ji Chang Wok, mega love shout out. Kay Kagawad Antonihan, ayan, mega love shout out. At kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Ayan, kay Paul Dunisa Official, mega love shout out. At siyempre sa lahat ng ating solid na subscriber, mega love shout out po sa inyong lahat. Magandang hapon. Alright. At mega love shout out din kay Bugs, yes. Ayan. At sa lahat po ng mga nakikinig. Kay May Diaz. Ayan, May Diaz. Ayan, mega love shout out po. Magandang hapon. 6 million in the house. Ayan, mega love shout out po. Ayan, baka po pwede makahingi ng like. Lakas ng ulan po ngayon, sobrang baha, parang resort na po.
Medias, mega mega love shout out po, donated $200. Sino po? Ayan, at sa lahat po ng naabot ng live na ito, yun nga po, kanina po, yung anak ng boss ko, tumawag na sa akin na wag na akong tumuloy. Gawa ng, doon sa kanila ay, hanggang dibdib na. Alam nyo yung yung pinagyayabang pa ng presidente na dati daw ay hanggang tuhod. Ngayon daw hanggang na lang, hanggang sakong, bukong-bukong, di ba? At kahapon po hanggang dibdib. Tumawag po sa akin. Yung isang kotse nila doon ay nalunod nung 2022. 2023. Hanggang ngayon hindi pa natatapos kasi nga maraming piyesa ang papalitan. Hindi pa natatapos. At ngayon nalunod na naman uli yung isang sasakyan nila. Kasi nga gusto nang umalis, pinagyabang ng presidente natin na hanggang sakong na lang daw. Hanggang tuhod po, bat sa amin po hanggang liig. Na po, muntik na po. Ako malunod, naglalakad pa po ako. Noon. Ayun nga po. Saan lugar ba kayo? Sa Pampanga. Ayun nga po, kahapon hindi na nila nailabas yung isang sasakyan. Nalunod po. Nalunod na naman. Kaya nakakalungkot na. Parang niluloko na lang tayo ng ating pamalaan. Malayo. Malayo pa po doon. Saan po kayo? At dito sa amin, grabe din ang pagbaha kanina. Lubog din. Musta na rin yung flood control. Kinalimutan na po Sabi po ni Senador Erwin Tulfo ay mag-move on na daw tayo doon. Kalimutan lang natin. Kalimutan na lang natin yung flood control. Grabe. Grabe ang perwisyo talaga. Alam nyo, wala naman sana problema ang pag-ulan kasi napakalakas ng grabe din ang init tong nakaraan. Ibig sabihin, bumabawi. Ang problema, hindi pinaghahandaan. No? Puro lang optics ang paghahanda nila. Pagdating na sa ayun na. Ba't yung nagpasundo? Yung doon sa Mapulang Lupa, nag-cancel na sila Mabuti pa si Dison, pinaayos pa po yung Ghost Project. Kahit napamura pa po siya. Ay, dapat lang naman kasi sila ang namumuno. At trilyon na po ang pera na nagasto. No? Ano pa bang gagawin natin kung hindi nila ayusin? Nagkabuking-buking mo sila Di ba? Dapat lang na ayusin na talaga nila kasi nagkabuking-buking na nga. Iyon ang lahat nakaw po. Wala tayong magawa. Tingnan mo ang ginawa sa atin, pinaikot-ikot na lang tayo. Anong sabi ng senador natin na magaling? Mag-move on na lang daw tayo. Ano pang gagawin natin? Mag-move on? Mag-move on na tayo sa kanya. Bakit lahat kayo lahat ng nasyonal nag-cancel na, kayo hindi pa kayo nag-cancel? Cancel sila kasi lang sinamin ng kami ng Mapulang Lupa, walang katao-tao Ba't di ka na lang sumabay? Ayan, lahat talaga nakaw na. Anong gagawin natin? Nung nagkabuking-buking sila, ang likot mo naman.
Nung nagkabuking-buking, kanya-kanyang ano na, kanya-kanyang lusutan. Mm. Wala, sila, nag-aanuhan na. Lahat, malilinis pa sila. Sila pa ang pinakamalinis. Anong gagawin natin doon? Diba? Kahit anong ingay natin, tingnan nyo yung nag-iingay, may mga kaso. Parang lahat iniintindi yung mga school shooting sa Zamboanga at Tacloban. Natapos na lahat. Alam nyo, Boss Bogs, ano? Ang ating mga politiko magagaling. Kung nasaan ang viral, doon sila. Gano'n na kalakas ang social media ngayon. Kung saan ang nagbabiral, doon talaga yan nila, doon talaga yan sila mag-aagawan. Kanya-kanya silang papel doon. Kung saan ang mga viral na yung flood control, wala, limot na nila. Nililimot-limot na nila. Kasi nga, lahat sila tatamaan. Pag sa flood control, doon sila tatamaan. Pag doon sa mga viral, doon sila nagpapasikat ngayon. Ayan, kanya-kanyang mga kanya-kanyang mga katuwiran. Yung mga nangyayari sa atin, kinakalimutan na nila. Nililimot-limutan, hindi kinakalimutan. Nililimot-limutan kasi nga lahat sila tatamaan. Tingnan nyo yung Grab driver na kinitilan ng buhay. Kinikilan yung asawa, hiningian ng pira. Hindi nag-viral. Kaya sino ang pumunta? Yung isang senador lang na Padilla. Si Robin Padilla lang ang nagmalasakit na pumunta. Samantalang naghahanap buhay yun, ha? Itong viral na si Mima Alicia, doon sila lahat ngayon, nag-aagawan sila doon, kanya-kanyang mga papel. Doon sila nag-aagawan kasi yun ang viral. Yung naghahanap buhay, na tinanggalan ng buhay, pati yung anak, pati yung asawa, kinikilan, wala. Priority ba nila? Wala. Kasi nga, hindi viral. Ganon yung mga natin, ipalitiko. Kung saan yung viral, doon yan sila. Kung saan yung pinag-uusapan ng tao, doon sila. Kaya nakakalungkot. Ayan, kain po tayo man habang nagkukwentuhan. Ayan, baka pwede naman makahingi ng like. Ayan, habang nagkukwentuhan tayo. Ayan, sa lahat ng ating mga dyan. Para lalo tayong i-recommend ni YouTube. No. Kaya yung ating mga yung mga politiko, wala talagang kasi doon sila naghahanapan sila ng naghahanapan sila kung sino ang kung sino ang mga viral, doon yan sila. Marcon de la Cruz, yan, shout out po. Doon niya sila mag-aagawan ng mag-aagawan niya sila doon ng papel. Kanya-kanyang papel. Tingnan mo yung Ateneo student na naluno doon sa Di ba, viral na viral, doon sila ngayon. Nag-uunahan silang makarating doon. Sa kanya-kanyang palusot. Pero nasaan yung nila na panagutin? Wala. Basta doon lang sila makiramay. Makiramay lang. Yung na panagutin, wala.
Ganon talaga yung mentality po nila. No, kung saan lang sila, doon lang sila po, no. Talagang ganon. Yun na talaga yung mentality nila. Ang importante, makakuha sila ng ano, makakuha sila ng media mileage, makakuha sila ng photo ops, makapag-photo ops, makapagpakitang gilas. Pero tingnan mo, hanggang ngayon, ipinail ni Ruben Padilla para imbestigahan yung pangyayari doon. Hanggang ngayon, ala. Kasi inuuna nila, gusto nilang tanggalin yung Vice President. Punta sila doon, pa-picture, kung ano-ano mga pabida. Pero yung pangyayari, hindi naman nila inaano. Hindi naman nila pinaimbestigahan yung Ateneo. Kasi nga, kadalasan sa kanila, galing ng Ateneo. Di ba? Kinuha-kuha nila ng Davao yun. Kaya ang gagaling ng ating ano, isipin nyo, 1.2 trillion simula 2022 hanggang 2025. 1.2 trillion na flood control. Hanggang ngayon binabaha tayo. Diba? Sa sobrang daming flood control. Ngayon, may isa pang kontrobersyal. Iyon naman ngayon ang ano. Iyon naman ang pinagkakaabala nila ngayon kasi viral na naman. Itong ano. Itong isang politiko, itong isang congressman na ewan ko kung taga Sarangani ba ito? Na itong isang congressman at naging isang reservist. Ngayon, tinalo niya pa yung nagpakahirap, yung araw-araw. Yung araw-araw naglalakad sila doon sa kabundukan. Sila yung nakikipaglaban doon sa ano. Sila yung mga nakikipaglaban doon sa mga rebelde, sila yung ano, pero makikita mo, hirap na hirap silang makakuha ng medalya. Ngayon, itong ano na ito, itong reservist na ito na congressman, sobra-sobra. Tinalo niya pa yung chief of staff sa dami ng medalya. No? Kaya nakakaloko. Yun tuloy, pinupuna sila ng ano, lalong-lalo na yung mga nag-retire, no? Katulad nito ni ano, no? MG Chico. Basahin natin yung ano ni MG Chico kasi siyempre naman. Pero bago natin ni ano, no? Bago natin ni ano, tingnan niyo itong gusto ko munang ipakita sa inyo itong mga naging ano. Ito po yung ano, yung location ng old. Gusto kong ipakita muna sa inyo, no. Pati ang Diyos nagagalit pa rin. Ayan, no, mga kasundaluhan yan, no, nagtsatsaga. Ayan, panoorin muna natin. Anong video? Pabcon? Ang bangkot mo ng bahay natin. Panoorin muna natin yan. Ipakita natin sa kanila. Baka matauhan yung ating ano, yung kung sino man ang nagbigay ng mga karangalan na yun
dating congressman. Ayan, oh. Hmm. Naghihirap sila sa kabundukan kung paano masugpo yung insurgency doon sa kabundukan para lang maipakita na seryoso ang pamahalaan doon sa doon sa para maubos yung insurgency na kalaban ng ating pamahalaan doon sa kabundukan. Ngayon tingnan nyo yan kung gaano sila naghihirap. Panood bago tayo pumunta doon sa kanilang no? Kung paano sila nakikisama doon sa mga kababayan natin doon sa kabundukan. Itong ating mga military para makita naman ng ating no. Makita naman ang ating magagaling na yung mga reservist na lalong-lalo na yung congressman na yon. Para lang mapalapit ang ating gobyerno sa ating mga kababayan doon sa kabundukan kasi nga sa totoo lang napakahirap talagang marating ng pamahalaan yung nasa liblib na mga lugar ng ating kabundukan maliban lang sa mga militar. Iyan sila ang nakakapunta. Tingnan nyo kung gaano sila nagpapakahirap pinapakita nila na seryoso ang gobyerno para maubos ng insurgency, mawala ng insurgency dito sa atin sa Pilipinas. Gumagawa sila ng paraan kahit sa mga maliliit na bagay, pinapakita nila na talagang seryoso tayong mga gobyerno, ang ating gobyerno sa insurgency. Kita nyo yan. Nagtsatsaga sila sa tawag nito, sa pitsay at saka sa ginisang sardinas sa pitsay. Tsatsaga sila. Ayan, pakita natin sa kanila para naman yung ating yung ating suporta natin sa ating mga kasundaluhan na hirap sila sa kabundukan. Ayan tingnan nyo kung gaano sila nakikisalamuha sa ating mga kababayan niya sa kabundukan. Para mapalapit lang sa tao ang ating gobyerno. Ayan, nagdidente sila. Nakikipaglaro sa mga bata. Lahat. Ayan. Kita nyo? Kita nyo kung gaano sila seryoso sa kanilang mga trabaho. Pero itong na ito, wow! Sabi ni Iki Dilas, yan? Ang hirap ng basahin ng pangalan mo. Tingnan nyo kung gaano sila kaseryoso. Tapos, makikita nyo, itong itong ating magagaling na itong magagaling natin na reservist na congressman. Hindi ko inaano yung lahat ng reservist kasi naghihirap naman yan sila talaga pinagdaanan. Pero itong pinakita ko sa inyo na kasundaluhan, talagang kung paano nila nakuha yung kanilang mga medalya dyan sa nakasabit sa kanilang dibdib. Ganon kahirap ang kanilang pinagdaanan. Minsan napapalaban pa sila sa mga kalaban ng gobyerno. Pero itong natin, Madam Sorina, ayan, magandang hapon po. Mega love shout out po sa iyo.
Itong congressman na ito na si Mike Romero ba ito? Congressman ng party list. Grabe ang kanyang medalya sa balikat. Rosita Cabilo, yan, shout out. Ang medalya sa kanyang balikat, sobra-sobra pa sa AFP Chief of Staff. Walang like, wala tayong mapindot. Ganun ba? Ay, pagpasensyahan nyo na yan. Kung wala tayong mapindot, pagpasensyahan nyo na. Ngayon, itong ating magaling na reservist na ito. Sobra-sobra ang kanyang Sobra-sobra ang kanyang kaya pinagdududahan, saan niya ba nakuha? 'Yun ang mga tanong, lalong-lalo na yung mga retired. Katulad nitong si MJ Chico. Retired captain siya, no? Si MJ Chico. Nakabase sa Samar. Sabi niya, is it true na awarded din ng Combat Award ang isang reservist officer na hindi naman na CAD? Sabi niya, if true, can we ask, paano siya nag-qualify? Yun ang mga lumalabas na tanong. Tapos, sino ang unit commander that recommended him for that award? Who are the chairman and members of the awards board in that approve of the award? Parang lumalabas kasi itong mga na ito, award na nakuha ng reservist na si Congressman kasi Brigadier General na siya. Parang sabi nga parang binili daw. Yan ang naging usapan Ayan, salamat po sa nag-like. Ayan, nakikita naman pala nila yung iba lang ang naka-hide. Kaya malamang nakasyado tayo kasi depende kasi sa ang title ko kasi malakas na pag-ulan, baka inaano nila flood control kasi pag katulad nung inano ko Madam Surina yung nakalagay ko dun sa title na flood control, wala talaga, as in walang light. Ngayon ito sabi niya, sa recommendation ba ay na-establish na? Ayan, number 1, there was an actual combat or historic encounter at nakasama siya. Diba? Yun ang unang tanong. Kaya nga pinakita ko sa inyo, kanina yung habang nagko-combat operation sila doon sa kabundukan. Kasi nga, ganun kahirap. Diba? Makikita mo sila kung iilan-ilan lang yung nakasabit sa kanilang balikat, sa kanilang dibdib. No? Tapos ito, makikita natin na ganito, sobra-sobra pa doon sa AFP Chief of Staff. Di ba? Hindi ba, kaya nagdududa talaga yung yung matagal, lalong-lalo na yung matagal sa serbisyo. Yung naghirap sa pagdating sa combat operation. Tapos nalagpasan pa siya. Di ba nakakalungkot? No? At number 2, sabi niya, that he personally perform an act of gallantry. Sabi niya. Number 3, his act involved exceptional courage under combat condition. Dami ditong mga tanong niya. Kasi talagang, siyempre, siya mismo, kapitan siya. Pero, siyempre, ang katwiran naman doon siguro, Brigadier General na siya ang katwiran doon. Ang problema, ang tanong doon, paano niya nakuha yung mga award na yun na ganun karami? No? Ang tanong nga, dumaan ba siya sa combat operation? Ibig sabihin, kaya pinakita ko yung mga sundalo na yon, ganon sila kahirap, naghirap sa kabundukan. Tapos, hirap na hirap din silang makakuha ng
commendation na promotion para doon sa kanilang mga nakasabit sa kanilang mga balikat, ano. Hirap na hirap sila doon. Pero ito, siyempre, Brigadier General, ganon niya kadali nakuha yung kanyang mga nakamit na mga medalya, no? Kaya, ayun, talagang, maraming nagtatanong. Oh. At sabi niya dito, if he did not satisfied of these basic requirements, bakit inapprove ng awards board? Oh, yan ang mga mabibigat na tanong. Bakit na-approve? Di ba? Kasi nga, sila dumaan talaga sa masusing pagsisiyasat para ma-aproban lang yung kanilang mga medalya. Tapos ito, grabe ang medalya. Sobra-sobra doon sa yung nagpakahirap na 30 years. Magkipaglaban doon sa insurgency, doon sa kabundukan, dito sa basta lahat nagpakahirap. Pero hindi sila naging ganun ka hindi naging ganun karami yung yung kanilang mga medalya, no? Kaya mga mabibigat na tanong. We are reacting because we value the sacred honor and integrity of the AFP award system, especially combat awards, decoration that soldiers earn by risking their lives, facing danger and going beyond the ordinary demands of duty to accomplish the mission. May na-accomplish ba na mission ito? Di ba? These awards are not mere pieces of metal or symbols to display an uniform. They present courage, sacrifice, service, in lives placed on the line. Sabi naman nung may isang post nga na sabi niya, pumunta din naman ako sa Kalayaan Group of Island. Kaya nagkaroon siya ng isang award na kaya sobrang dami talaga. Kaya grabe ang panawagan ng lalong-lalo na yung mga retire na lalo na yung mga nag-retire na general din. No? Na talagang dumaan sila sa combat operation, lahat kanilang pinagdaanan para maging general sila, pero wala. Hindi makamove on kasi nga tinalo sila nung isang reservist. Tapos sobra-sobra yung sobra-sobra yung medal, di ba? We respectfully call on AFP leadership to conduct thorough, impartial and transparent investigation into the allegation that the award system may have been compromised and improperly used to have certain reservation. If violations are established, those responsible, regardless of rank, position, or political affiliation, must be held accountable under existing rules and regulation. Bastardizing the award system diminishes the sacrifices of these who truly earned their medals and undermine the moral honor and credibility of the entire organization. Military award must be earned, not the influence, negotiated, or bestowed for reason other than genuine merit and accomplishment. Lieutenant Mario Jose M. Chico, Philippine Army, retired CSP. Di ba? Ang nito, ang kaduluduluhan nito, ang pinakamalalim na tanong dito,
May mga hukos-pokos bang nangyari? Or nagkaroon na rin ng tawag nito, nagkaroon na rin ng nagkaroon na rin ba ng bayaran? Mga ganon. Anong mas magandang paliwanag? Nagkaroon na rin ba ng hindi magandang sa loob ng pagbibigay ng award? Yung komite na nagbibigay ng award, nagkaroon na ba ng bilihan ng medal? Di ba? Kasi nga kung nakorap na rin ang awards committee, nakakalungkot yan. Kasi katulad nga ng pinakita ko sa inyo, ganon kahirap pagdating sa combat operation na nag-iikot sila sa kabundukan para lang ma-prevent yung mga insurgency na pwedeng mangyari, yung mga kaganapan na pwedeng mangyari, lalong-lalo na yung mga kalaban ng gobyerno, na hindi na nila ma-impluwensyahan yung mga kababayan natin na mga nagtatanim doon sa bundok, hindi na nila napiperwisyo. Kasi kadalasan, lalong-lalo na yung mga magsasaka, hinihingian nila ng revolutionary tax. Kaya ganun ang ginagawa. Di ba? Makikita nyo, ganun sila naghihirap. Yung ating mga kasundaluhan. Tapos makikita mo doon sa taas, parang napaka-easy to get yung mga award. Di ba? Anong mararamdaman ng mga nasa baba? Na hirap sila doon sa kabundukan mag-ikot. Na iisipin nila, ganun pala kadali lang. Tapos kami dito, hirap na hirap. Hindi kami makakuha ng mga ganong klaseng award. Di ba? Baka ang kalalabasan yan, hindi ko naman sa inaano, baka ma-demoralize yung ating mga kasundaluhan pag nakikitang ganyan. Kaya gano'n na lang kino-question ng ating mga nag-retire na mga dating sundalo, yung pagbibigay ng award. Yun ang kanilang mga Kasi nga, kung hindi naman pala ganun kahirap, ay di dapat i-priority nila yung i-priority nila yung talagang nagsasakripisyo. Kung ganun naman, hindi naman pala ganun kahirap makuha yung mga ganung klaseng medalya. Di ba? Kasi hirap. Makikita nyo. Iniikot nila. Hirap na hirap sila doon. Magdala lang ng mga armas. Napakabigat nun. Yung mga gamit pa nila. Tapos pagdating mo doon, pagkakain ginisang sardinas. Pagsasalo-saluhan nila. Tapos makikita nila yung mga ganyan na ganun lang pala kadali kumuha ng award. Di ba? Magsip-sip ka lang ng magsip-sip doon sa awards committee. Mapupuno mo na yung dibdib mo ng mga award. Di ba? Ay, nakakalungkot yung ganun. Nakakademoralize yung ganun kaya. Di ba? Kasi makikita mo doon, uy, hirap na hirap kami makakuha. Kung hindi kami masugatan sa bakbakan, hindi kami makakuha ng award. Tapos sila, never silang sumama sa Di ba? Never silang sumama sa combat operation. Tapos ang dami nilang award. No? Hindi naman siguro masabing ang nagbibigay ng award doon sa congressman na yun na reservist ay hiwalay doon sa nagbibigay ng award doon sa IEP. Kasi hindi naman magre-react itong mga retire na ito.
kung magkaiba sila. Diba? Kaya nakakalokong kung kayo, maluloko talaga kayo, ano bang nangyayari sa atin? Bakit ba naman pati yung awards committee, nakukurap na rin? Nakukurap na rin? Ako kasi dapat, ito para sa akin lang, point of view ko lang ito. Dapat talaga ang mga politiko, hindi yan tinatanggap pagdating yan kahit na reservist. Dapat hindi talaga tinatanggap yan sila. Bakit mo tatanggapin? Mga politiko yan eh. Madaling maka-impluwensya. Katulad ngayon, nababahira na ng hindi magandang reputasyon yung awards committee. Diba? Kaya wala ang ating ngayon ang ating pamahalaan ngayon. Hindi ko alam bakit dapat pakialaman yan. Kasi nga siya naman talaga siya naman ang pinakamataas sa lahat. Siya presidente, di ba? Siya nga ang ng king of command. Di ba? Siya ang namumuno diyan. Dapat pakialaman niya yan. Kasi kawawa naman yung mga araw-araw na nagpapatrolya doon sa kabundukan. Tapos makikita mo, mag-uulam ng sardinas. Diba? Hirap na hirap silang makakuha ng award. Pero itong politiko na ito, napakadali niyang nakuha. Diba? Nilagpasan niya pa yung AFP Chief of Staff. Sa medalya na nakuha. Sa sobrang dami. Diba? Kaya nakakaloko yung ating nakakaloko yung ating kaya dapat iyon ang dapat yan ang iutos una ng presidente na dapat ang politiko hindi nakikialam diyan. No? Automatic pag kayo politiko dahil kayo ay empleyado na ng gobyerno, mag-reservice man kayo o hindi, automatic 'yon. Kasali kayo diyan. Hindi yung makikialam ka pa diyan sa loob ng pamunuan ng IEP. Diba? Kita nyo. Ninabahiran ngayon ng pagdududa. Yung award committee. Diba? Sa katulad yan, nabibigyan ng hindi magandang reputasyon. Kaya dapat talaga hindi na sinasali yan. Diba? Sa Korea nga Sa Korea nga, diba? Automatic, pagdating mo ng pagka-graduate mo ng high school, automatic. Pagtitrainingin ka ng military training. Di ba? Para pagdating ng halimbawa maging politiko ka man, hindi mo na kailangan mag-reservist. Kasi dati kang may training ka na. Ibig sabihin, anytime, kasali ka na doon sa reservist. Di ba? Ibig sabihin, hindi lang kaya ka naging politiko, pwede ka nang mag-reservist. Di ba? Ayan, Ralen, shout out. Abigail Dalunde. Ayan, shout out po. Kaya ayan tuloy. Di naghihimutok naman talaga yung kahit naman sa akin mangyari yan. Ang tagal-tagal ko sa serbisyo, halimbawa 3 dekada ako doon. Tapos makikita mo yung reservist na wala namang pinagdaanan na wala namang inkwentrong pinagdaanan, tapos makita mo ganun karami yung talagang magdududa kasi nga iyon talaga ang nakukurap na rin ba? Iyon mga mabibigat na tanong doon.
Kaya ang gusto nila, magpaliwanag ngayon yung pamunuan ng award committee na paano niya nakuha. May mga pinasabang requirements. Kasi may mga requirements eh. Diba? Yun ang nakakalungkot na, no? Baka makaisip yung mga araw-araw nagpapatrolya doon sa kabundukan. Mag-ulam-ulam sila doon ng mga gulay-gulay. Hirap na hirap kadadala nung kanilang mga armas. Tapos makikita nila yung ganito na sitwasyon doon sa taas. Na hindi naman pala ganun kahirap yung makuha yung mga medalya na yan sa balikat. Eh tayo dito hirap na hirap tapos hindi tayo makakuha, di ba? Nakakaroon ng pagdududa. Kaya dapat, yan talaga ang pag-aralan ng ating no? Lalong-lalo ng presidente. Ang problema naman, kung wala talagang pakialam ang presidente. Di ba? Sa bagay, dito nga sa atin, talagang walang pakialam. Pinabayaan na nga tayo. Winalanghiya na tayo nung pinsan niya. Hanggang ngayon, wala. Sabi nga nung ating ombudsman, konting-konti na lang. Ayan, konting-konti na lang, mawawala na yung kaso. Konting-konti na lang. Mawawala na yung kaso. Di ba? O, di na nakakaloko. Kaya sayang ang ating kung tayo man ang hirap na hirap tayong kung paano sumunod sa ating pamahalaan kung paano tayo magbayad ng buwis. Paano tayo sumunod sa ating pamahalaan? Ayan. Mga nangyayari. Sari-saring mga kaganapan pero parang walang pakialam ang ating gobyerno. Ganun ang Ganun na ang mga nangyari sa atin. Ayan. Maraming salamat po kay Inday Prilin Coaching Maso. Ayan. Mega love shout out po. Kay Dralin. Kay Sorina Habalia. Ayan. Mega love shout out po. At sa mga nag-like po, maraming salamat. At sa mga magla-like pa, ayan, maraming salamat po. No? At yun, yun lang ang ating mga yun lang ang ating mga kaganapan ngayong hapon. At siyempre maging mapagmatsyag po tayo, lalong-lalo na sa mga nangyayari ngayon sa ating pamahalaan. Magulo na sila ang magugulo, no? Kaya habang sila nagkakagulo, tayo lahat ang apektado. Kita nyo yung tawag nito, yung pagtaas dapat ng ating sahod. Anong nangyari? Wala. Di ba? Abot kamay na sana eh. Kumbaga, pipitasin na lang. Inunahan pa tayo ng iba. Di ba? Good afternoon po and God bless. Ayan. Good afternoon din po kay Inday Pauline Coaching Maso. Ayan. Magandang hapon po. Di ba? Kaya
makikita no na wala man lang masay ang ating presidente. Bakit hindi man lang, parang walang pakialam yung ating presidente, di ba? Bakit hindi man lang kinundina? Bakit nyo pinakialaman yan? Para sa tao yan, di ba? Wala. Sipin mo. Kaya ako talaga, ang feeling ko, yung aking point of view lang, yung pagtaas ng sahod na yun, talagang wala silang balak na itaas ang sahod. Wala talaga silang balak. Kasi kung talagang may pagpapahalaga sila sa atin, magagalit ang presidente. Diba? In-announce niya pa yon. Ngayon, bakit nung nakakuha ng TRO, wala siyang kaimik-imik? Wala. Tikom ang bibig. Ibig sabihin, wala tayong halaga sa kanila. Kaya yun, abang-abangan nyo po ang ating mga susunod pa na pag-update sa inyo, no? Sa mga kaganapan. No? Dahil hindi naman tayo hindi ibig sabihin nun na nagsasalita tayo ng hindi naaayon sa kanilang kagustuhan ay kalaban na tayo ng gobyerno. Hindi po. Nagsasalita tayo, baka sakaling magpakinggan. Katulad niyan. Di ba? Yung sahod na yan. Dapat nananamnam na natin yan, lalong-lalo na itong mga panahon na ito. Di ba? Halos hindi makapagtrabaho ang lahat dahil baha parati. Iyon na lang sana, oh. Lubog parati. Samantalang pinagsisigawan nila na wala nang ipangamba dahil hindi nalulubog. Ngayon, anong nangyari? Pero kita nyo, konting diferensya na lang. Ma-award na yung sahod. Kinansila pa. Di ba? Kayo bilang mga namamasukan, matutuwa ba kayo? Abot kamay nyo na? Puro ulan. Abot kamay nyo na, pero napurnada pa. Diba? Yun ang mga nakakalungkot na mga kaganapan. Diba? Pinagsisigawan nila na may mananagot. Asan? Wala. Hanggang ngayon, wala. Wala. Parang ano na lang. Panluluko na lang yata yung ginagawa sa atin. Diba? Ang ating dapat ang ating pamahalaan, seryoso sila sa kanilang sinasabi. Para hindi naman sila kamuhian ng tao. Kita nyo ngayon, kinamumuhian sila kasi nga iba yung sinasabi nila kaysa sa nangyayari. Di ba? Kung kondinahin man lang yung pagka ng TRO na yon ng Pangulo, baka matuwa-tuwa pa kahit papano. Bibi. Di ba? Ako. Grabe. Kaya, sana naman mapakinggan tayo. Di ba? Mapakinggan tayo ng ating pamahalaan. Alright? Maraming salamat po at sinamahan nyo na naman ako hanggang dulo. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At sa mga nag-like po, maraming salamat. Kay Mami Mercy Kalunod, ayan, maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At ingat po tayo, napakalakas ng ulan. Alright, magandang hapon po. Mega love shoutout.